Yun. So, what's up mga choy? So, magandang araw sa inyo lahat dyan. So, ang gagawin pala natin ngayon mga choy is ibabalik na natin yung stock shifter natin. Ito. Ayan. Medyo matagal ko na itong hindi nagamit mga choy. Kaya ito, kinalawang na yung ibang parts ng shifter natin. So, baklasin muna natin yung reset natin mga choy. Punasan muna natin. Yan. So bago natin ikabit mga choy, lagyan muna natin ng WD-40 para tanggal yung mga kalawang sa loob. Yun, kabit na natin. Baliktad pala. Ay, okay. Luwagan lang natin. Yun. medyo pangit na yung pintura. Tagal na kasi ito naka-standby.
Pasok natin to sa butas mga choy. Pasok natin to sa butas. Tapos lagay natin tong spring. Ini pakatin ni sa tabi. Ini. Pinta di pakatin anak. Dito. Oy. Ay, 40. Hindi ko. Ay, ang kamay. So ayan mga choy, nakabit na natin. Bali itong reservoir nya, di ko muna ito lagyan ng tornilyo. Bali ganyan muna kasi wala kasi akong pang bracket dito. Hindi kasi siya pwede kapag ganyan, no. Di abot yung lagayan ng tornilyo. So ganyan lang muna. Lagyan ko na lang muna siguro ng cable tie dito. Nakalimutan ko mga choy, meron pa pala akong di nalagyan ng lock dito. Ito dito sa dulo nya. Para nga pala sa mga bagong viewers natin dyan at gusto ng mga ganitong video, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating upload. Yun, okay na. Shoutout kay Pitts Bobwerkz, shoutout din kay Abraham Dano, at shoutout din kay Justin Chua, shoutout din kay Jikoy 5. Shoutout din kay Kian Thai Parts Mini Shop dyan sa Ipil, Sambuanga, Sibugay. Sa mga gustong bumili ng motor parts, mag-PM lang kayo sa Facebook page niya, ilagay ko na lang sa baba. Shoutout din kay Pops Paul Yusuf Villamor. Sa mga gustong magpagawa ng gadgets katulad ng cellphone, laptops, punta lang kayo sa kanyang shop dyan sa Tittle, Sambuanga, Sibugay, or mag-PM lang kayo sa Facebook niya.